So ayan guys, ang gagamitin natin ay ang patapon na tela. Yung may butas-butas na. Hindi na natin ginagamit. At yan, semento, syempre kailangan yan. At ang plastic bottle na patapon na rin. At bumili ako ng pintura. Kulay white yan guys. What's up guys? So, welcome back to my channel. Panibagong araw, panibagong vlog. So, ang gagawin natin ngayon ay ang DIY pot cement. Pero bago ko ituro yan, mag-like ka na at mag-subscribe. At hit mo na ang notification bell para updated ka sa mga bago kong i-upload na videos. Tara! So, yan guys, gumamit tayo ng pentel pen para guhitan ng circle ang tela natin. Yan, ikot-ikot lang ang pentel pen tulad ng pagpapaikot sa'yo ng ex mo. So yan guys, guguntingin na natin siya. Ayan, nagtitimpla na tayo ng kape. Para semento na nilagyan ng tubig. Ayan, naluwaluin lang hanggang sa tunaw yung semento. Ayan, ilubog natin ang tela na ginunting natin na pa-circle. So, ayan guys, piniga natin siya para pumasok yung semento dun sa loob ng tela kasi medyo makapal siya. At ulitin lang na ilubog ulit. Yan, iulma na natin siya. Lagyan natin siya ng design. Yan. So yan guys, pahiran ulit natin siya ng semento para tumibay-tibay siya.
So, yan, natuyo na siya, mga ano to, day 3 na siya. Yan, tuyo na siya. So, tatanggalin na natin siya sa lagayan.